Na-shadow ban ko. Na-shadow ban ko. Nanood ka po ng incognito. Hindi. Hi, Rose. Excuse me. Excuse me. Excuse. Guys, sa mga naging, kasi medyo nag-viral yung mga content ko na mga broken hearted. Yung pumapatol sa red flag. Huy, huwag kayong pumatol. Okay? Mahal nyo na. Ako rin eh. Ay, joke lang. How to spot a red flag. Oh. Nasa Manila po ako. I'm 22. Naon sa ni mong agtak, naga-break out. Guys, wala magkukabaluan ng PBB, oy. Kani kay nani siya story. Sa una mang good, kung bata ko, askang luhaga na ginako. Askang ano ha ba? Yan ay karang mura kay tiles nga buak. Karang tiles ba niya? Karang sa kusina, di ba na karang tiles. Unya kay ang kanang wait lang. Oh, so yeah, that one. And then like, so yung shout out sa mga taga Pulumulo. Live si wow. Congratulations, Anjay. Oh, fuck. Guys, later I might do live, but I don't think na tomorrow na lang. Hi, potato. Hi from Danao, Cebu. Yoda! Look at our dog. Asa mong kumadto? Sa mga Bisaya nga nagtan-aw ron, gawas sa doon pa nagsabayot. Ay mo si di pa lang yung kabaloy. Ba't niyo ko inaano kay Anjay? Nagkaibigan po kami. We're friends.
I'm just out here with my dog, guys. Yoda! Come! Before Cebu Doctors. Angelito, hello. Guys, I'm shadow banned. Please help me. Nindot sad no nga ang PBB kina na si Jamie para makaila sa ang mga tao sa mga kapuso artists. Mahal, move it. Okay ra. Kausara mo ko nakatry ang kasgud. I'm planning to, siguro 2 years from now, I might join sabay mami ni Ashley, guys. So, if like I'm not here, Ashley's here. If wala kami dalawa, then we're gonna leave her him sa usa na mukha. Rizalin. Mas okay ang move it. Nakatikim ka naman ng biyaya. Anong biyaya ng Diyos? At place are you in? Manila. We're gonna end the live now cause tapos na umihi yung aso. Nagbaboy. Bye everybody. Guys, please repost my posts. I'm shadow banned. Bye. Patingin na. Yoda, come here. I'm gonna show you to them. Okay, I'm gonna show you my dog. Yoda, come. Let's go. Let's go. Tamad siya. Tamad. Tamad. Ayaw sumama. Come, come. Come, come. Let's go, let's go. Ay, go, ay, go. Show your face. Do them. It looks so ugly, guys. Kargahin ko. Hindi ka... Ano? Kaya, tumataba. So, kailangan niya mag-exercise. It's too... Hindi na, bye-bye. Thank you, Lay. Bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Yoda, say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, guys. Kapoy na ko.